Maraming salamat ha sa lahat ng mga nagpakita ng suporta, lahat na nagpakita ng pagmamahal. Ang aking mensahe po, maraming salamat at hindi ko po makakalimutan ang inyong pagmamahal at suporta. Pero taliwas po sa mga fake news, wala pong nag-aresto sa akin. Ako po ay malaya ngayon dito sa Dahig, nakikita nyo naman. At ang kwento po talaga ay dito po kasi sa Europa, pag kayo nag-apply ng asylum, meron tinatawag na Dublin Rules. Yung Dublin Mhm. Rules ay yung bansa na nag-issue ng visa ay ang siyang dapat magbigay ng protection sa inyo. Now, sa kaso ko po kasi, ang nag-issue ng visa ay Austria. Kaya, nagkaroon ng desisyon ng Netherlands na Mhm. Austria ang dapat magbigay ng protection at kaya nga po, Austria ang dapat ng aking asylum case dapat bigyan Okay. ng asylum. No? Um, so, yan po ang mga pangyayari at ako naman po, no, nung sinabi nila na Austria ang magbibigay ng proteksyon, ako naman po hindi tumututol kasi alam ko naman po na kahit saan ako pumunta sa Europa, ako naman po ay mapapatunayan ko yung paggigipit ng gobyerno ng Pilipinas.